Si Urchin. Grabe. Tingnan mo, basta ito yung mga apakan ha. Gandaan. Ito siya. Ba't ano? Ba't gano'n? Tapo mo! Hindi mo! NANI?! お前はもう死んでいる。 Monetize. Panay demonetize. Paano na lang umiwas sila at bato? Ayun o. Sinali mo. Ayaw mo may sipet. Saan ang sana ito? Saan. Umabot na naman tayo. Ano yung sa'yo? Saan? Bakit tabi ay? Nag-aaral na kami dito. Lagat, ang dito ako pag lagat. Lagat, baka bumalik. Lagat, nalabutan yung di makyat. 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 Tingnan mo doon. Marami. Oh, yakyat! Sanong? Food. Wow! Ito na ang pinakamalaki. Dalawa pa ito. Ito. Libreng si Urchin.
Oo, pero masarap to. Grabe. Ito. Nasa gitna mo. Ito. Dami dito. Mga tao kakasirigyan mo lang. Tatlo dito. Tatlo, apat. Magumuin siya. Ano ba no? Apat. Yun, namin siya. Awasan siya. Sayang. Nakakain to? Oo, nakakain ko. Ito. Ito. Saan? Pucha. Okay nga ako dyan. Meron dyan. Laki. Dami. Bali no? Sino? Tatalon yung bata. Laki oh. Dad, magpilitas ka. Dog na. Ito, malaki. Aw. Nalabak ko muna eh. Ito. Una. Kawawa ka rito pag hindi ka dito. Mga pululas ha. Parang ako yung puso mo. Oo, gata ko. Pag hindi makain ito to. Kakain yan. Nilagyan ng suka. Nilagyan niya, galamay niya. Nawasak na siya. Ano, makakalimutan mo. Yeah.